Welcome to Love Lines. Lang yung mga pinagsama-sama kaya sama-sama. ay hinulog ko itong gulay. Tapos lalagyan na lang sa sesame oil. Miswa, chicken luncheon meat, dahon ng pechay, sibuyas, Ang gamit. garlic na yung liquid, ting sesame oil. Oy. Sa paminta. Nilagyan nyo na yun naman. Para ko nilagyan na yung chili powder. Tapos Okay na. Ako na. Bawat. Oh. alright. Inabangan na yung takip. Hindi ko pala yung naayos. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.